mga bay, kumusta? Maniudtutan ninyo. Ang oras sa kahaponon. Alas 3. Alas 3:45 sa hapon. Dara. Nara namin na mga on na ta mga bay. Kita kay upaw ti ano? Tigos natin. Wala na. Ipadool ang upaw. Mga bay, nagtula og manok. Nagtula og manok ang amuang tagaluto karon si Ate Rotsi ang nagluto karong adlaw. Nagtula mig manok. Plato bay. Sorry bay. Mangga. At unya bay, kay naami mangga. Kato hilaw bay, pakita. Mangga bay. Mangga og bagoong bay. Ang kuan bay, ang bas bay. Napa o. Bay, dapa bay o bay. Naglaway na. Oh, dara bay, naglaway na mo tanan dia bay, naarami bay oh. Bay, airport bay, tabuni bay, tabuning airport bay. Ako landing. Mga unta nyo ba bay, pa sila na grabe agtang inday kapkap oh. Atala para. Mga unta. Ha? Alam ito ano eh. Kumusta man mo din hatanan intang busy kayo mga kiguls. Dinhe. Moong wala na ko nakabidyo. Tapos maraming Bisihan. Ang kinabuhi. Diba. Asa. Asang mangga. Bagoong kamor. Ano sa bawa ni mo? Nuha kanyang sili. Bay, sudan tag mangga bay. Aquarium gamit mo tayo. Maliit na aquarium. 1.12. 1 point? Ah. 1.25. Lugar pa nga eh. 1.25. Ah, yung 1.5 kasi mas malaki. Kalahati yan. Kutsara ko karon ba kanay sa baw bay? Magkano yan? Oo. Anis na piraso na sila. So, lagay mo dyan. Gusto ko yung kuan lang ba? Ito, be, ah. Ay, yung kutsara mo, sige. Ayun, oh, bago. Bakit nung maliit hindi kasi? Kasya, ah. Oo. Patong mo Dito na, be. Patong dis kong mangga. Diri, okay na isili ba? Dari kay palawayon to sila sa uyak. Ay, kalami. Makasama. Hindi tuloy ti ah. Tinanong kulit ngayon. Hindi tuloy. Kasi sabi ko, kung pupunta tayo bukas ng Chalet, kunti lang ang gawin kong creme caramel. Sabi niya, hindi tayo matulog. Kasi darating si Mama Moody sa madaling araw daw. Friday. Tapos, may appointment daw si tatay bukas. Kaya hindi tuloy. Ang likod sa bao ba? Likod sa bao. Man bay? Nauntan niyo mga bay? Walang chali. Akala ko makakain na ng shells. Sa Sultan, marami din ganito. Pero hindi siya nakabak. Per kilo, mahal yun. Mahal ang per kilo. Muna. Sinising. Dapat unom atong ipanitan karon, ug maunom pud. Tuwa kayo sa isa. Dusi man na, ha? Gani, bitin tayo ba? Ay, bakit bawal? Balat tayo, ah. Wait, balat ako, be. Para ano? Para hindi mabitin ba? Nang siga man imong mata. Nga ingon na mo ko. Ano? Ba nakabili ako na ng tagaluto? Ano? Nauna pa gani? Gani. Nauna pa naghukad. Ingon pa siya sa una nga, daghan daw siya kamunggay sa ilahang luyo. Iha daw ilabay. Madami daw silang malunggay sa kanila, bahay nila. Kuan putol-putol daw niya, tapon niya. Hindi daw siya kumakain. Ba't kanina nauna pang sumandok? Aga
Ang dami na daw bunga yung malunggay nila. So, yung bunga ng malunggay. Kasi ano nila yan eh. Sili. Mm. Dato ta karon ba kay mutara man ta. Jadi apa maksud ka? Okay. Ah, gidungagan di ay. Nawala naman to ganina dire. Napanas na lagi ba? Sige, panrapo lagi nang. Kuwan. Nga ang Tagalog ba? Ang kot-kot ulo ba? Okay lang kung ulo, eh kung sa baba. Patay. Maintindihan. Tapos, inang insulto din ito. Hindi nga makaintindi, binibisaya pa. Sabi niya kanina kay Tagalog. Manakaw mo. Sabi ni Tagalog, unta? Aw ano? Ay, ambot. Tapos sa Tilisa dito, nakaupo. Sabi ko, Tilisa, Bisaya talaga. Bisaya ang Tagalog. Tapos tawa siya ng tawa, ganun siya kumakain. Okay, oo. Okay. Ano yun sabi niya kayo ng umaga sa inyo? Pagising niya? Taib. Nararanta na. Tayib ng tayib. Sarado yung pintuan. Naririnig ba ng bata sa baba na tumatawag? Ano ako Tinanghali. nagising sa kanya, taib siya. Tapos nagmamadali, marinig mo kasi maintindihan mo yung boses niya pa na Tayib! Nataranta na. Tinanghali. Dapat mauna. Alas 6. Baba na siya eh. Una pa sa akin. Eh kanina, pag alarm ko ng 6:30, sabi niya sa kama niya siguro. Tayib! Tayib! Nagbibihis. Tayib! Kung nangyari dito, bakit tayib ng tayib? Tuloy mo yung seatbelt. Ha? Ay, ang kinakain mo, takpan. Galing kami sa inyo. Takpan ba? Takpan mo yung mga ano dyan, yung mga kanin. Baka matasikan naman ng mga laway. Galing kami sa inyo nun. Si Kaifan. Oo. Naunang umuwi ito si Sheila, at Ilambi. Ah? Ano te? Meron nga sa taas, sigurado ako, marami pa. Ipakita ko daw sa kanya. Sabi niya, yung sugar can daw kuno. Sabi ko, anong sugar can? Baka condense. Sabi niya, hindi. Sugar can. Yung malapot na matamis siya. Sabi ko, condense nga yan, mama. Sabi niya, hindi. Sugar can yan. Sabi ko, ambot. Anak ko sa iya, ambot. Tapos, dumating ka. Sabi ko, ate, di ba condense yun? Yung sinasabi niyang sugar can na yan. Sabi mo, condense. O, sinabi ko kay mama. Sabi ko sa'yo, mama, condense. Sabi niya, okay, condense. O, doon, nag-okay na siya. Sugar can. Meron. Kasi nung kumuha ako nung naggawa na, meron pa 3 doon. Isa lang ang kailangan ko. Nubusan yung sipayat. Balatan na. Magbalatan na siya dyan. Isa. Gawa pa. Ate Ann, kasama ka sa akin. Magawa tayo cake. Sige, ilunod ko muna yung damit tapos baba ko. Lunod lang. Galing kami sa inyo. Okay na, mag-antay. Abot natin na sila. Nauna si... Wala eh. Napapapanggay nyo na tuloy si ate. Ala, ito lang iniwan nyo sa akin. Dalawang legs ako. Walang problema yun sa kanya. Kahit anong gano'n dyan. Tapos. Nagpapasalamat nga eh. At may naluto din eh. Pagdating niya't nakain na laang. Yung seatbelt na tama na ang... Ngayon, galing kami sa inyo. sa Kaipan. Nauwi na kami. Pag uwi namin. Kasama ko itong ano na ira eh. Ngayon, naupo na kami sa likod ng sasakyan. Doon sa back seat. Siyempre, hindi naman pwede sa front seat. Nandoon ang taga-maneho. Front seat. Siyempre, sa back seat kami. Ngayon, alam ko at alam niya na mabilis magmaneho itong alaga kong bugada ko, no? Ngayon, sabi ko, mag-ano na ako pa. Seatbelt ako. Panigurado na ire. At marami pa akong pangarap sa buhay ko. Ngayon, nag-seatbelt na ako, pak. Di, tapos na, nakapurma na ako. Di, siyempre, tingin-tingin ako doon sa ano. Tingin-tingin ako doon sa view sa labas. Wala. Bago yan. Nakita. 10 nga 10 minutes. Hindi mo ba Tingin ako nakikita? sa view sa labas. Okay.
Ngayon, nakita ko siya. Nagkabit din. Sabi din niya, Pak. Pak. Dito man siya. Doon ako. Banggitin mo, ano Niya, Pak. Hila niya yung seatbelt, bay. Ang kusinira, pag Ganun niya. Kusinira din kay Sri Lanka. Ayo. Okay. Ibutangan niya. Lagay siya ng seatbelt, bay. Tapos ako, wala akong pakialam, bay. Sabi ko lang ganun. Tingin lang ako sa mga view sa labas. After 5 minutes, sabi niya sa akin, Mere. Hawak-hawak niya yung seatbelt, bay. Akala ko sinalpak na niya doon sa ano, bay. Hawak-hawak niya pala, bay. Ngayon, hindi pala niya alam ikabit yung seatbelt, bay. Grabe, mamatay-matay ako sa tawa. Sabi ng alaga ko, anong nangyari sa akin? Sabi niya, sabi ko, kasi itong katabi ko, hindi, hawak-hawak yung seatbelt 5 minutes ago. Hindi pala nakakabit. Akala ko yung nakakabit na. Hawak-hawak pala. Ayun, namatay-matay din sa kakatawa. Tapos gano'n lang. Allahu Akbar, la ilaha illallah, astagfirullah, ayun nilat sa screen. Sabi niya, kailangan daw bukas lagi ang mata niya, makita niya ang daanan at baka mabangka, hindi niya makita kung ano nang nangyayari. Sabi niya, ayun nilat sa screen. La ilaha illallah, Allahu Akbar, astagfirullah. Ano pa yung mga tinawag ng lahat na may ala. Ngayon, pumunta na kami ng pintas. Maglinis. 4 kami. Si Ate Lambe, si Irene, si Runa, at saka ako. Siyempre, naunang sumakay yung ate natin sa Bronzed. Doon sa tabi ng amo na namin babae. Yung amo ng babae ng Maniho. Ngayon, nahuli ako. Kasi si Mariam yata yun ang humabol sa akin, o kaya si tate. Gusto akong yakapin. Yung bata. Hindi nahuli ako. Pagpasok ko sa sakyan. Sabi nung nanay ko, nung nangyari dito sa sasakyan ko, bakit ganito na to? Tapos sabi ko, abay, bakit kami ang tatanungin mo? Ikaw lang nagmamaniw palagi diyan. Sabi ko, gayon, ang sisilip mo. Yung noo mo, yung noo. Pinaglagyan ng aris? Saan dyan? Sugar Ito yung sinasabi niya, sugar can. Sinabi ko na nga. Naalakuha na pa na niya. Alam nila kasi sweet milk. Sa akin sweet milk yun. Naghahabulan sila ng nag-agaw sila ng mangga. Isang piraso. Madami dyan, di ba kayo magbalat? Kung gusto yung banata ngayong araw na, pwede yun. Tapos na rin. Unan sa CR. Soft drinks pa. Pwede magkain ng soft drinks. Pwede mo kainin yung soft drink, tapos inumin mo yung kanin. Tama. Yan nga sana sabi ko nang natuloy ako. Tanungin ba pwedeng kainin daw ang... Pwedeng kainin yung soft drink. Di ba nagkain ng mangga ba? Pwedeng inumin yung mangga. Bakit? Ano bang problema dyan? Bawal daw. Bawal. Durian at saka mangga, hindi. Ay, durian at saka Soft drinks. Kung mamatay ka na, talagang mamatay ka na. Tingnan mo ito. Pagka nawala kundi yung ng ano no, hindi na magkagawa. I love you, te. Mamaya, tigawin ko ngayon na, oh. Tapos naman ako. Talagang spine. Patikman mo nga yan, te. Palagi lang nagsasalita eh, wala sa gawa. Aray ko, si Pain papunta na Masakit pang ngipin mo? Puro salita, wala sa gawa. Ayan, sabi na Tilambe, yung ganon. Ano yun? Asin at saka paminta, oh. Tapos sabi pa niya kanina umaga na magluluto siya ng noodles. Paminta, at Tilambe. Luto na yung noodles, napasma na yung mga Hindi tao paminta. kasi gusto niya sabay lahat. Mismar. Nasaan yung kasabay? Naligo, naglaba pa sa taas, napasma na yung mga naghihintay dito sa baba. Yung pansit kanton naging alambre. Ako nagka-ulcer Nanigas na. Maya-maya pagdating niya, sabi niya sa akin, kain na tayo. Aba, isa pang naunang kumain. yung pancake ko siya pang nakaupos. Yung pansit kanton, yung itlog na naman. ako sa gutom. O, di ba? Hintayin niyo ako. Pag hindi niyo ako hintayin, hindi ko na kayo kakausapin. Aba, natakot pa. Nanakot pa. Sabi niya sa akin, oh, Irene, hintayin mo ako, maligo lang ako saglit lang. Aba, ilang oras lang nakalipas. Wala pang grabe, isang oras. Wala pang 30 minuto. Wala ba daw 30 minuto? Nanigas na nga yung naluto na nga lahat-lahat. Ng 5 oras. Pinabreakfast ko na. Ate Maria Nura. Naluto na nga lahat-lahat yung lulutuin mo sana. Wala daw 30 minutes. It Brown means rice pag naglalaba pala ito, 10 seconds. Maligo ito, 5 seconds. Ha? Wala. Raw. Yogurt. Ano. Ako isang bata na yan. Kaya nga eh. Mas lalo. Mas lalong Wala, ano okay, siya. wala. Wala siyang mga ano.
Balat na ng mangga. Tagal naman. Nabitin ako. Yung saglit na yun. Nabutan na yung bukas. Wala na. Mabitin na yung... Mabitin na yung mga tao din eh. Hindi, next time, hindi na ako maniwala. Katulad nung nasa Start na ako magmasa-masa, masa. Masa ka na. Wala ka na oras. Grabe kalit naman. Kadami natin. Start akong masabay. Ito. Katulad sa Shally, bay. Sabi niya, Irene. Baby, dito mo balatan sa... Sabi niya, bay, Irene. Sabi niya, ganun. Oh, bakit? May dala akong cake. Pero ako magluto kasi ang gusto ni... Kasi ang gusto ni nanay yung soap. Sabi niya ganun. Abay, ilang oras nang nakalipas. Maya sabihin niya, Irene, Busy daw siya. Magluto daw siya ng Egyptian rice. Sobrang bigat ng lulutuin niya. Ang hirap lutuin Egyptian rice. kaya tapos sabi niya, Irene, magluto ka rin ng cake. Ang hirap-hirap kasi ng lulutuin niya Egyptian rice. Ang hirap magsaing eh. Sobrang busy masyado pag magsaing. Wala yung pang ganon-ganon. Mahirap lang kami dito eh. Mayaman kayo eh. Basahan short. May tayo pa. Deodorant tawas. Juduran tawa. Buti pa kaming mga mahihirap naka-nivea. May Nivea. May Nivea. Papakargo. Sino kayang anuhin niya? Basahan namin, totoong basahan. Pero mas maganda doon kasi stainless bay. Stainless din na planggana bay. Para mabilis, mainit kasi. Diba ba, kahit mahirap tayo yung basahan natin, totoong basahan. Deodorant natin, Nivea. Ngayon, maganda na. Oh, maganda na Yung lang. chinelas namin hindi made in China. Made in Thailand. Wala pa. Chinelas namin made in Thailand. Sa Mia. Sa inyo made in China. Yan bang mayaman? Anong anak mo doon? Saglit lang, pinabalat niyo ako eh. Ako nagpabalat sa'yo? Explain mo nga. I love you. I love you. Manginig Hala? na, mag-collapse na yan sa gutom. 1K 750, ito lang isa? Eh di sana nag-contribute kayo ng tag 3K di. Kung yan ang presyong Bay, bawat ang isa. sipon, ang sipon. Ang sipon. Ang Spider-Man ba, may Kung yan, lumabas? hoy may ano yan, taghihawat sa, sakit ng taghihawat ko sa ilong. Walang Diba, yan. Sa pag dami ng magkilamo? tutubuan, ilalim pa ng ilong. Di ba, na-try nyo na rin yung na-try ko. Ang hirap mo inlove pag sa Ako mangga. dito, Ang hirap mo wala na. inlove sa mangga. Sibuyas lang Ang ako. kakataghihawat sa ilalim ng ilong. Sibuyas, ahos lang. Ah, grabe naman ito magbalat. Ahos bay, ilagay ko sa butas ng ilong ko bay, sa loob bay. Paano nang mangyari sa buhay ko bay? Kung ipapasok ko yung bawang sa loob ng ilong ko. Hindi, i-cut mo tapos... Ano na? Paano na ako hihinga? Sino bantay anak mo? Sa tilamig. Kanin ka na sa ako na magbantay. Wala man si Kekan man. Bakit tarabawan natin ang baby ka? Tawa talaga ko ng umaga ba? Binigay ni... Sabi na tila. Kasi yung kapalig mo nandito pa, nagnahangab pa ng mangga. Kita nga nagbalat ako, Sabi niya kakain siya 5 minutes lang. Pero 5 minutes, umabot na lang isang oras. Nagbalat pa ng mangga. Bay, grab. For one na. Oh, diba? Grabe. For one. Gila bay ang mangga bay. Salamat sa sa pag-volunteer mo na magbalat ng mangga. Salamat sa sponsor. Ang bapi ko dati. Salamat sa sponsor, Ate Ann. Salamat at kalahati binalatan mo. Sobrang salamat sa effort mo ha. Nasarap naman. Ito kasi si Hazel eh. Umiyak yan. Ito kasi si Hazel eh, booking. O kasi ang bubuking ko, wala Bakit ka rin ng nakikiano lang naman ako sa joke niya? joke, pero tama naman eh. Wala akong alam doon kung paano sa inyo. Oh, pero namumblema ako kay Hazel kahapon. Sobrang nahirapan niya kahapon. Grabe. Sa dami ng nakasama kong Pilipina na lumabas lang ng isang beses sa isang taon. Ano Aba, lang din nila. Wala talaga akong balas. sa tagal-tagal niya. Nag-Adidas pa ng damit para lang sa Eskinol. Bugang kang nalira. Yung lola nyo, nagtubo na yung puti hanggang baba. Nanghiram pa ng damit na Adidas. Tapos, sapatos na Puma. Para sa Eskinol na Nahugasan mo na to? Para sa Eskinol na 600 pills. Nagtampo. Nagtampo na si Ann. Halika na, kain ka na. Ikaw kasi. Sarap ng malunggay, no? Ayaw nyo nag-joke kayo pag kayo nag-joke sobra. Ikaw.
Umalog yung mesa nung tinapon na yung mangga. Lumindol yung mesa ba eh. Eh, ikaw ba naman batuhin ng parang bato? Dito pa sa harapan ko, bakit ba? Ano ba kasalanan ko sa inyo? Kaya lang dyan ang nag-aanuhan, isasali niyo ko. Sige, ba't matirot siya? Pizza? Hindi. Ibato ang kan, bagong. Nakain ko na. Nakain ko na yung bato. Asa ang kuwan nila yung kamera niyo? Wala, kamera. Nasa kilid eh. Ang bibig ko lang. Limutan ko na naman. Marami naman papagawa. Cream caramel cake. Okay, dalawa pang cake ba? Pizza. Dalawang cake. Cake sa atin kasi yung isa. Ang gawin ko yung ano na lang pahaba. Yung para sa atin. Yung isa, bilog. Dapat sinabi mo, pirahin mo na lang mama yung sa amin. Yan naman ako. Magkano lang yung cake ba? Laki na, 600. ang lalaki ng hiwa mo. Yung hiniram niya sa'yo, binalik niya kaagad, binayaran niya kaagad. Ha? Ako? Hindi ah. Iniram mo talaga ng tuluyan? Akala ko babayaran mo rin agad eh. Ano, niram ko lang mamaya, tapos mamaya ko din. Mamaya, Niram na lang sana ako ng dalawang... Okay, mag-alala, mayaman ako eh. Abroad. Nayaman siya, abroad. Buti pa kayo mayaman, ako mayaman din. Mayaban sa certificate. Ano yung busy ang cellphone mo? Ako tumawag busy ang cellphone mo. Ano sa Arabic yun? Ana, tigi telepon. Ha? Ana? Tigki? Inti kalam tani nas? Napar? Inti ka lang? Inti kalam tani napar, les anatigi mako disinti. Le. We. Sabi niya, anak ka lang mama, baba bilat. Kalam mama baba bilat? Lawala guli wala. Guli wala. Bilat. Bilat sa kalabaw. Bilat na kalabaw. Hindi malong bilat, manana Pilipin. Sino nga na bilat? Hoy. Ep. Ba't nagtambo sa atean? Ano yun, hindi siya marunong mag-ano? Pag kayo ang nagjojo, sobra-sobra pa? Di lang siya nasanay sa joke mo. Ano bang jinok mo? Bakit dito sa harapan ko mandain sa Ikaw ang akin? nagsabi, di ba? Di ba sabi mo isang oras na, oo nga, 4-1 na, yun lang ang sinabi ko. Oh. Sabi ko sa kanya, Ate Ann, sino bang nagbibiro sa'yo? Bakit, anong ibig mo sabihin? Bakit sa harapan ng plato ko binagsak mo yung mangga? Sa akin ka ba galit? Sabi niya, oy, ano, kanina ka pa, sabi mo, ewan ko kung sino sabi sa inyo. Sabi mo, kakain ka lang, isang oras ka na dito. Sabi ko, oo nga, 4-1 na. Yun lang ang sinabi ko. Tiruti, mangga. Rizal, mangga. Sabi. Ano yung mga baso yan? Saan yung binili itong bugoong? Sarap nga eh. Sa ano yan, binili namin sa... Yung lumabas kami? Ano yung Gold Mart? Saan? Golf Mart? Basta lahat ng mabuo sa plato ko, akin. Op! Ah! Ayun lang sana eh. Nak ng kabaw. Bakit kayo kumain yung nagbukas, hindi? Tilibiran mo sil ng 3. Sabihin mo, I love you. Wala na ba? Ayun naman pa, oh. Ha? Ayun pa naman. Sigan bats yun. Ubusin lahat. O, bakit ako wala pa akong nakain? Ayan nga, oh. Binalatan ka nga niya. Kasi naubos namin yung binalatan. Para sa'yo yung binalat. Ano pa bang nirereklamo mo?
Malay ko sa inyo. Gusto mo ba Malay ko kung ibang binalatan niya sa'yo? yung para sa kanya. Ha? Ha? Sin? Mm. Ano gusto mo balatan ko yung tacos sa'yo? Sure. Ano, binalatan ko para sa kasi namubos na namin. Iyang-iya naman kami. Hi, wapo! Ano, Diyos ko. Siya pala yan, si ano? Anong trabaho niyan? Ah, sabi niya pala sa Jamia. Mano po, lolo, mano po, lola. You're always busy with another people, ma. Sino kausap mo, Sil? Yung, Paggabi? minsan, Siya yun? yung Arabic, hindi siya marunong English. Yung isa. Yung iba din yun? Itong totoo niya ano yan. Lalagot ka. Yung negro, yung maitim. Yun ang totoo na. Ito, hindi ko Tapos naman. ito yung peke. Yung isa, ang totoo, ito peke. Hindi. Ito, kinakausap ko lang. Kumbaga, yun original, ito, ano, class A. Kinakausap ko lang to. Yung bang nag-aanuhan ng Arabic ba? Para maano lang. Matuto ka. Matuto. Anong nilagay mo dyan, mama? Hmm? Anong nilagay mo? Egg. Pero lang sa nilagay ko, pero puti lang sa'yo. Baking. Ano yan? Pizza? Pizza. Hindi. Ubus. Wala. Nagulat ako. Inano ni ate. Ano Boss? yung ano? Meron pa bang ulam para... Kumain na lahat, di ba? Wala. Kumain na tayo lahat, di ba? Magano ka dito, ate? Hindi ah. Mango. Kailangan ko ng bote. Lagayan na. Bakit itlog? Ano ana-araf? Ano ana-araf? Alam ko. Ana. Ah. Ana araf, ana malum. Tapos nagpaturo ako kay Haya kagabi ng Saan yung bilat niya? ng Arabic. Sa Egypt. Wala siya. Egyptian siya. Pero nandito siya sa Kuwait. Ano, saan daw ang bilat niya? Nagtrabaho siya sa Wala ang bilat niya. Jalmiya. Mga Egyptian, mga bad people. Alam na eh. Kita tayo next week. Egyptian bad people. All Egyptian are bad people. All Egyptian bad people. Bye. Tinatanong saan daw ako. Sa CR, Egyptian bye. bad people. CR. Hindi niya alam. Ano ba ang bad? Kullu muzin. Egyptian kulumuzin? Bye. Inta. Bye. Hiya. Paano nga ba? Hiya, ikaw? Hiya, ikaw ba? Hiya? Uwa. Ihiya, ikaw? Ihi ko? Hiya, or... Hindi ako nahiya. Hindi nga, ano ikaw? Hiya, sabi ko. Siya, yung siya. Anong siya sa Arabic? Sabi, ayaw magturo ay, anong siya sa Arabic? Uwa. Owa? Uwa, pidos, tisda. Hada. Uwa, pidos, tisda. She said, Egyptian No. kulumuzin. Mu ana kalam. Ana mamagul. Kulo na par Egyptian mukan kulo muzin. Gul. Baka muzin daw. Yani Mia na par bas wahid na par zen. बस तिसइन कुल्लू मोजन बस वाहिद जेन जिदी इजिप्शियन मंदिर है
Ba't nandyan? Ah. Tinatago ko nga yung mga ano ko doon, yung mga nilalagay ko doon, yung toothpaste ko. Hindi ko pa yun nabawasan. Bakit? O konti may nagbawas. Sabi ko, sino mga mangunguha dito ng may kanya-kanya tayong mga gamit? Kaya tinago ko na yung ano ko. Budget sa isang buwan, hindi naaabot ng isang buwan. Bakit? Birada, Tiruchi. Si Mary, Sabi niya, may ano ko pa doon, gatas. sabi niya, hurmakuluzen? Ha? Hurma kuluzen, real kulumuzen. Eh. Pi. Ay! Pi, badin, la. Kalas. Say one yung white. Rijalda, zen muzen. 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 Kulumuzen. Say one yung Kullu muzen. Yung ko ba, birada? Sige, push na yung white. Push. Video mo ba, Day? Ang ganito daw, ang ganito. Ganito daw.